once na nandun sila sa danger zone? Nagsimula na rin po yung mga local government units at sa supervision ng NDRMC, i-identify yung mga apektado in terms of totally destroyed, yung mga bahay, partially destroyed. Pero gaya ng nabanggit ko kanina, ongoing pa rin yung pagbuo ng gobyerno ng kumpletong o comprehensive na situationer ng mga apektado pamilya natin doon sa area ng Taal volcano. At doon natin ma-identify ng eksakto kung sino-sino dapat ang mag-cover nitong cash assistance per family at aling mga area din sa kabuang sa palibot ng Taal volcano ang papasok sa relief stage ngayon at sa darating na panahon sa rehabilitation. Pero ano po, maximum yung 30,000? Kung gustong dagdagan, bakit hindi? Pero sa tingin ko, panimulang modest na kayanan na dati at kung tutuusin, maliit na halaga, pantawid, pansamantala sa ngayon sa ating mga